So, tatlong piraso po ng mga bangus dagupan po dito ay 150, no? Tatlong piraso po. naman tayo, naka-YouTube. 160 sa kilo ng mga bangus dagupan. Dito sa mga mamali. So, ito yung mga mais ng mamali pag malaki, no? So, maganda yung mga latag niya at may mga banak. Ito, banak po yan. Sa banak, 180. May papakol din siya, papakol. 130 po. Yan po yung mga presyuhan na ating pong mga ina-update po dito sa kanyang pwesto. No, mga sari-sari, no? May espada, banak, sapsap. May sari-saring isda. Ito po. So, yan po yung mga latagan po dito. At mga sapsap. Ayan. Magkano po yung ganyan, Nay? 50 pesos po na sapsap. Sariwa po yan, na inyo pong mabibili. 50 pesos na hahain ni Nanay. Chat out po, Nay. Good morning po. So, yan po yung sapsap, no? Ito yan, sapsap ni Nanay, oh. Sabihin po natin, ha, ito, Nay. Hawaan ko lang po, Nay. Ito po, oh. Pakita ko, sapsap po ay sariwa po yan. Sa halagang 50 pesos. Ayan. Kalalabas lang po, no, ng kanyang paninda ni Nanay. 50 pesos po, tumpukan ng mga sapsap. Pesos tumpukan po ng mga galunggong. Tumpok. At meron din tayo mga nakitang burot galunggong. Tapos balsa galunggong, isda matambaka. So, ito po yung mga pusit na tumpukan po sa halagang 100 pesos. Ayan po yan. 100 pesos tumpukan. Meron na mga balsa galunggong at mga lokal na pompano. Ito yung lokal na pompanong itim. Nay, magkano po yung dito nyo? 320. O, 320 po sa mga lokal na pompano. Ayan po, mga latagan po ng chabeta nila dito, no? Ang ganda ng pusit. Ayan po ay 100 pesos na tumpukan po ng mga magagandang pusit na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sa halagang 100 pesos, ito po yan. Tayo magkano po kilo? 400. O, bumaba na po yung kilo ngayon ng ating alimango, no? 400 pesos po ang per kilo. So, sa nagtanong sa atin nakalipas, o nag-message pa sa atin. So, dito po tayo, meron pong mga alimango ngayon. 400 lang po ang per kilo. Ito po yung tinutukoy ko na pwesto ni Kuya Ricky. Sa nagtatanong at gustong pumunta dito sa labas po ng Malabon Fish Market. Ito po yung kanyang mga pink salmon. Salmon head po, no? 180 lang po yung per kilo. Kung i-compare nyo po sa sinabi nyo po sa akin na 300 pesos, puntahan nyo lang po si Kuya Ricky dito. Dito po makakabili kayo ng 180 po per kilo ng mga pink salmon. Kuya Ricky, shout out po. Good morning. Ayan, si Kuya Ricky, para makita nyo na po siya rito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kasi may nagtanong, 300 pesos daw po yung per kilo. Tambaka. Ito po yung mga isdang bitilya. Ang per kilo po ay 160. At meron din po malalaki ay 180 na mga per kilo. Meron din tayong mga pusit lumot. Isdang matambaka ay 220 per kilo. 180 po sa mga presyo ng balsa galunggong. Na mga espada, oh, 100 pesos. Yes, Oh, yun, 100 pesos sa mga tumpok, no? Shoutout sa'yo, Lodi. Ayan. Ayan, no, mga good quality na mga hipon na ilalabas pa lang, ilalatag. 220. 220 yan. Napakamura naman ng hipon mo ngayon, 220 per kilo. So, isa sariwa pong gagaong. 180 po na per kilo. Mga paksiwin na isda, no? 120 per kilo at tilapiyang Laguna, 80 pesos po ang kilo. So, 150 per kilo ng mga dalagang bukid. 30 pesos. Yan po yung mga... Magkano tumpok dito? Sanda lang yan, tatampal. Tatampal po ay 100 pesos tumpukan. Mataba yun naman, oh. Tama ka ba, tawad mo dyan? 100 pesos po na tumpok. Shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Magkano tumpok? 100 din. Ay, 100 pesos din po mga tumpok ng isdang surahan.
Alright, good morning everyone. At tayo po ay mag-update, no? Ngayong araw po ng October 1. So, titingnan natin yung kanilang mga latagan na ating pong may update dito po sa Malabon Fish Market. So, sabi ko nga po sa inyo, kapag kayo ay namili po dito sa bayan ng Malabon ay maging mapanuri, masiyasat. At tignan, hindi po orket po mura ang mga bilihin po dito ay okay na. Check po muna natin yung mga gusto natin mabili at maiuwi po ng maayos sa ating pamilya at maiulam po. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! So, tatlong piraso po ng mga bangus dagupan po dito ay 150, no? Tatlong piraso po. Ito naman tayo, naka-YouTube. 160 sa kilo ng mga bangus dagupan. Shoutout sa'yo, bossing. Alam na alam. Salamat. So, ganyan po kadami ang mga kababayan po natin dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. At yung mga latagan po nila dito, ito po yung mga latag ni Kuya Warren, no? Sa kanyang kapatid na lumipat na po sila dito dahil sa kabilang side ay wala silang paninda, no? So, makikita na po natin dito sa kabilang side, ayan po. Di ba po ay mga nagliligpitan na po ng kanilang mga paninda dahil may mga MCAT po dito na nagpapaalis at pinalilipat po sila ng ibang pwesto. So, ito po yung mga latag po nila, oh. Mga bakoko, mamali, magandang mga dalagang bukid. Boss, magkano presyo dalagang bukid? So, ay boss. Ados. Eh, dito sa mga mamali. So, ito yung mga mais ng mamali pag malaki, no? So, maganda yung mga latag niya at may mga banak. Ito, banak po yan. Sa banak, 180. May papakol din siya, papakol. 130 po. Yan po yung mga presyuhan na ating pong mga ina-update po dito sa kanyang pwesto. At ito po yung mga sari-saring isda na sariwa pa, mga gagaong, no? So, may dumating sa kanila isang banyera, ayan, na hinango po sa market rate. So, yan po yung mga update natin sa kanyang mga latag. At dito tayo sa mga bangus. So, ang per kilo po ng mga bangus dagupan ay 270 at meron din 250 per kilo. So, yan po yung mga mamimili ng Malabon Fish Market. So, sa mga nag-chat at nag-PM, so, nandito tayo sa Malabon Fish Market at ina-update natin yung kanilang mga latagan ng mga isda, no? So, may latag po dito ng yellowfin tuna. May yellowfin tuna na tayo sa latagan. At mga tumpukan po, ayan, no? Mga sari-sari, no? May espada, banak, sapsap. May sari-saring isda, ito po. So, yan po yung mga latagan po dito. At meron din po 200 pesos per kilo ng mga yellowfin tuna. So, ito yung mga tumpukan na ating pong ina-update, no? Ngayong araw po ng Miyerkules, October 1, 2025. So, tumpukan din po, ayan. Kwenta lang tayo, ganyan lang. Sabi ba yan, kalmaksiyan. Kwenta lang. Isa lang yun, di yan madami. 50 lang, 290 ko na. Marami na yan. So, yan po yung mga mamimili po natin, no, sa Malabon Fish Market. At tayo po ay talaga nga naman ay nag-update na para sa kanilang mga latag, no? So, mga tamba na atin po nakita at mga espada po, ayan. 50 pesos po sa mga tumpukan. Ito po ay tinutumpok po ni nanay, oh, mga sapsap. Ayan. Magkano po yung ganyan, nay? Ito lang yan. 50 pesos po na sapsap, sariwa po yan, na inyo pong mabibili. 50 pesos na Good morning. Yes, hahain ni nanay. Chat out po, nay. Good morning po. Good morning. So, yan po yung sapsap, no? Ito yan, sapsap ni nanay, oh. Sabihin po natin, ha, ito, nay. Hawakan ko lang po, nay. Ito po, oh. Pakita ko, sapsap po ay sariwa po yan. Sa halagang 50 pesos. Ayan. Kalalabas lang po, no, ng kanyang paninda ni nanay. 50 pesos po, tumpukan ng mga sapsap. So, shoutout po, nay. Good morning po. Salamat po. Hello po. Good morning. Yan po si nanay, no? Yan po yung paninda niyang sapsap na inyo pong mabibili sa Riwan Sapsap.
100 pesos tumpukan po ng mga galunggong. Tumpok. At meron din tayo mga nakitang burot galunggong. Tapos balsa galunggong, isda matambaka. So tanong natin, tayo magkano ngayon yung burot galunggong po? 260 pa rin? 260 pa rin po yung kanilang mga presyuhan ng mga burot galunggong. So halos pare-parehas lang po yung mga latagan po nila dito. At meron din po tayo nakitang pusit, no? Matambaka ganun din. O, isa lang po yung mga presyo po ngayon ng mga galunggong sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tapos, yellowfin ay 180. Ito po yung mga pusit na tumpukan po sa halagang 100 pesos. Ayan po yan. 100 pesos tumpukan. Meron na tayo nakita at nai-update ngayon, no? Ayan po yung tumpukan ng kanilang mga pusit na inyong mabibili pang adobo. ₱50 pesos na mga tumpukan ng mga hipon. 50 pesos sa mga espada. Sa espada mo dito sa per kilo magkano? 220. 220 po sa per kilo ng mga espada, no? Shoutout po sa mga tambas. Ito, tambas. Ayan. Salamat, thank you, thank you. Ito, shoutout. Galunggong po, malaking mata. Shoutout. So dito tayo sa kabila, lapit tayo at tawid muna tayo dito para ma-update natin bago man na sila paalisin ng mga MCAT. So nandito tayo sa pwesto ni Boss Aris. Ito. Ayan po yung mga dorado, bangus, tortillo sa kanilang mga latagan, no? Ayan yung mga latag po nila dito ng mga isda. Ayan, isdang dorado. Na masarap na sinigang sa miso. Lang tiyan. Ayan, yung mga salmon na local natin doon ay 160 na per kilo at may mga dalagang bukid din po dito. So, ayan yung mga latag po dito ni Boss Aris. At tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. Mga balsa galunggong at mga lokal na pompano. Ito yung lokal na pompanong itim. Nay, magkano po yung dito nyo? 320. 320 po sa mga lokal na pompano. 180 sa galunggong. 180 po sa balsa galunggong. 180 dito sa ulo. 180 po sa mga ulo ng mga salmon na pink salmon. Ayan, 160 dalaga. Dalagang bukid, 160 per kilo. 200. 200 per kilo. Yellowfin tuna. Dito po, Nay. 400 sa Or pusit. 4. Oo. Mataas ang hipon. Pusit ngayon. Yan po ay 400 pesos. Pusit. Kapangos, 240. Sa presyo po ng per kilo ng bangus ay 240 per kilo. Nanay Noemi, shout out po. Salamat po, Nanay Noemi. Nandiyan na naman sila. Salamat po, Nanay Noemi, ha. Thank you. So, tawid na tayo dito sa tumpukan. Nandito tayo sa mga tumpukan po ng mga isdang tawilis. So, eto po yan, mga tumpukan na bentahan po nila. Ayan po ay pangkilaw. 50 pesos tumpukan. Ayan, mga tamban po, no, sa kanilang mga latag. Mga alati, salamat, ha. Thank you. So, dito tayo at mga latag. Nandiyan na yung mga kaibigan natin. Ayan po, mga latagan po ng chapeta nila dito, no? Yan po yung tumpok ay 100, 140 po sa mga per kilo ng kanilang mga latag. Ayan. Tapos pusit na naman po na ating nakita dito. Ang ganda ng pusit. Ayan po ay 100 pesos na tumpukan po ng mga magagandang pusit na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Lodi, magkano hipon mo? 250? 250 nila, 250. 250 per kilo na mga hipon. Ay po niya, boss. Na. Tapos, makatsareta, 160. 200 sa mga yellowfin tuna. Ayan. So,
So marami na tayong nakita mga latagan no, na ating pong nai-update. At iskang matambaka sa halagang 180 ang kilo. dito po 100. 100 ang tumpok. 100 pesos na tumpok, 180 po per kilo. Magkano ang hipon mo? 250 yan. 250 po per kilo ng hipon. Meron din po siya mga tumpok, no? Sa halagang 100 pesos. Ito po yan. May timbangan kami sa palengke. Ayan, mga presyohan po dito ng mga hipon. 100 pesos tumpok, makakabili po kayo. Dito po sa mga matamis na mangga ay 130 per kilo. Na kay Boss Maeng na tayo, Boy Bangus. Meron po siyang per piraso, no? 130, 120 na presyohan ng mga bangus dagupan. Meron din po siyang 60 pesos na isang piraso. At yellow pin tuna po natin ay 150 na lang po ang per kilo. So shoutout sa iyo Boss Maeng, good morning. So nag-update tayo ngayong Miyerkules para sa kaalaman ng ating mga mamimili at marami na rin nagtatanong na gustong pumunta rito. So shoutout sa ating mga silent viewers. Totoo yun. Okay. Tama yung sinabi ni Boy Bangus. Nasa inyo na po ang desisyon kung saan nyo po gusto bumili ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. So Boss Maeng, salamat ha. Thank you. 240 per kilo ng hipon. So nandito naman tayo sa pwesto. Ito po yung mga prutas po dito, no? Shout out po. Good morning sa iyo, Boy Putik. At maputi na siya. Saktong timbang, 290 per kilo ng hipon at meron din po 50 pesos. At yung presyo ng mga golden pompano ay 360 per kilo. Shout out sa iyo, Andrew. Bobby Andrew, shout out. So nandiyan na yung MCAT, ang ating mga kaibigan. So 100 at 110 per kilo ng bangus ni Boy Tilapia. Naging bangus na yung tilapia. Sorry. So per kilo po ng tilapia Batangas ay 110 at 100 pesos. So shout out sa iyo El, good morning. Ayun, shout out. Ayun, I love you all. Yan po yung mga latag, no? Shout out po, Mami. Kaway po kay Mami. Shout out po, good morning. So, update natin pa itong kahabaan ng 39 Estrella Street sa mga nagtatanong na ating mga kababayan. No? Passable po yung kalsadahan po dito. At nakikita nyo po sa aking vlog, no? So, 30 pesos na kilo na lang po ng mga taho. Kay Moy Moy Palaboy. Shout out sa'yo. 200 ang kilo po ng mga pusit kalawang. So mga gulay at prutas, ito pong kahabaan po nito, no, na inyo pong mapagpipilian at mabibilhan. So yan po yung mga latag po nila dito, may 20 pesos at 50 pesos sa kanilang mga nakabalot na mga gulay. So lettuce, 120 pa rin po ang mga kilo. So binabaybay lang po natin itong kahabaan po ng Malabon, no, sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga latagan. Sa mga naghahanap po ng mga prutas ay meron din po kayo mabibili at mga gulay. So nakita nyo po yung mga tagging price ng kanilang mga latag. So ayan, yan yung mga presyo ng kanilang mga latag ng mga prutas. Good morning, te. Si kuya? Kamusta naman yung ano niya? Okay na. Nakita ko nung ano mo. Ano naging ano niya? So yan po yung presyo ng mga ating mga magagandang saging. Te, salamat po, te. So maganda na alimango, buhay. Ayan. Tay, magkano po kilo?
400 o bumaba na po yung kilo ngayon ng ating alimango, no? 400 pesos po ang per kilo. So, sa nagtanong sa atin nakalipas, o nag-message pa sa atin. So, dito po tayo, meron pong mga alimango ngayon. 400 lang po ang per kilo. So, may mga latag na po sila ng ganito, no? Tay, salamat po ah. Tapos, dito yung mga pusit. Pusit na maganda at mga tawilis. Ayan. Tay, magkano po kilo? 120 po sa per kilo ng mga isdang tawilis. Yan po ay may mga kaliskis pa. Sariwang-sariwa po mga tawilis. Sa pusit po, yun, 300 pesos po per kilo. Tay, salamat po. At dito, kilo na lang po ng mga tahong natin, 40 pesos. 40 lang yan. Napakamura na ng tahong. Wala kasi ko natin, Boss Lando eh. Sabi nga sa akin, taga-probinsya, malapit na nga sila sa tabing dagat. Ang per kilo pa raw ng tahong sa kanila, 130, 150. Sa kanila, no? Kaya, Grabe. oo, grabe talaga. Tabing dagat, taga-roon ka na, ganun pa presyo sa ibang lugar, sa probinsya. Ito, Dito po, makakabili kay 40 pesos lang po yung kilo. Kaya lang, malayo lang po talaga kayo rito. So, yan po yung laman ng mga tahong, no? At yung mga 100 pesos. Bossing, thank you. So, update pa tayo sa mga latagan pa nila dito. So, dito ay 240 ang per kilo ng mga hipon. So, nanay, magkano po dito? Shoutout po. 20 lang kilo, 40 lang. 150, Oh, 100. 100. Sandaan lahat. Ayun. 50 at 100 pesos sa mga isdang kabate. Sandaan lahat. Sandaan. Ayun po yung mga isdang arroyo. 100 pesos din po. Ayun, sandaan din po ang tumpukan ng isdang arroyo. Yan po ang tilapia, ang arroyo ng Malabon. Salamat po. Pre, shoutout sa'yo. Shoutout pa rin. Akala, papasok pa lang. Oo. Pre. 240 per kilo. So mababa po yung mga per kilo ngayon ng mga hipon natin sa Malabon Fish Market, no? So mga gulyasan, ayan. Tapos yellowfin tuna, balsa galunggong at mga pusit na lawang kay Kuya Ricky, no? So yung nagtanong sa atin sa ating pagbablog, shoutout po sa inyo. At sinasabi po natin na kapag namili po tayo sa palengke ay 300 pesos po yung mga kilo, no? So puntahan po natin yung tinutukoy po natin. So ito po yung mga tumpukan ng 150 sa mga bangus. Isang piraso ay 200 pesos. So ito po yung tinutukoy ko na pwesto ni Kuya Ricky. Sa nagtatanong at gustong pumunta dito sa labas po ng Malabon Fish Market. Ito po yung kanyang mga pink salmon. Salmon head po, no? 180 lang po yung per kilo. Kung i-compare nyo po sa sinabi nyo po sa akin na 300 pesos, puntaan nyo lang po si Kuya Ricky dito. Dito po makakabili kayo ng 180 po per kilo ng mga pink salmon. Kuya Ricky, shout out po. Good morning. Ayan, si Kuya Ricky para makita nyo na po siya rito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kasi may nagtanong, 300 pesos daw po yung per kilo. Opo, masyadong mahal yung per kilo ng pink salmon. Dito po 180 lang ang kilo. Eh dito magkano sa pandaing? Pandaing 160. 160. Sa tilapia ang ano? 250 sa mga. Tilapia 140. Ayun, tilapia ang Pampanga po ay Buhay. 140 po buhay, no? At dito 250 sa per 250 sa bangus. ayun, sa bangus na dagupan per kilo 250. So ito po yung tilapia 140 per kilo tilapia ang buhay, no? Ah, 70. 350. Eh sa gulyasan mo Kuya Ricky. Yasan 200, 250 yellowfin. Yun, 250 yellowfin. 200 salmon. Ayun, 200 pesos sa salmon, no? Puset 220. Ayun, pusit 220 po sa pusit kalawang. Yan, kompleto detalye po sa presyo ng latag ni Kuya Ricky, no? Kuya Ricky, maraming salamat ha. Thank you po. Thank you. Sariwayan ba? Sariwayan yellowfin. Bangus 250 sa laman niya. Shoutout sa iyo, Lodi. So, ito yung pwesto niya, mga gulay, no? Kalamansi, 60 pesos sa mga kilo. Sitaw po, 20 pesos kada tali. 120 po sa mga kamatis. Ayan po yung mga presyo. So, dito tayo. Lodi, 250 per kilo ng mga hipon.
So sa mga tumpukan ay 50 pesos. Ayan, Wala na yan, 50 pesos. no? yung ano yan? Mga isdang kabase. 250 per kilo, hipon. Report, magkano yun? Sa 250, 125, tsaka ano? So sariwang mga isdang matambaka. Ito po yung mga isdang bitilya. Ang per kilo po ay 160. At meron din po malalaki ay 180 na mga per kilo. Meron din tayong mga putit lumot. Isdang matambaka ay 220 per kilo. 180 po sa mga presyo ng Balsagalunggong. Ayan yung mga per kilo ng mga latagan. Sariwang mga matang baka na mabibili niyo po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yan po yung mga in-update natin sa kanilang mga latagan at pili lang po kayo ng inyong mabibili. Dito mga tulong. Kada balot ay 50 pesos. May 100 pesos. Ang taong po ay 30 pesos na kilo. So ito yung mga na-update natin na kanilang mga latagan na inyo pong mabibili. Yan tumpukan ng mga espada, oh. 100 pesos. Yes, Oh, yun, 100 pesos sa mga tumpok, no? Pada lang yan. Espada, 100 pesos na tumpukan. 120 sa mga tilapyang Batangas. May 130, sandaan lang, bossing. may 120 at 130. Ayan po yung mga tilapia po nila sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tilapyang Batangas. So yan po yung price update ng kanilang mga latag ng tilapyang Batangas sa per kilo. Shoutout sa'yo, Lodi. Ayan o, mga good quality na mga hipon na ilalabas pa lang, ilalatag. 220. 220 yan. 220. Napakamura naman ng hipon mo ngayon, 220 per kilo. 220 na 220. Ang mura ng hipon ngayon. 220, benta nito mamaya 200 lang yung po. Ayun. Yun po yung ano no, mga hipon, 220. So nandito tayo kay nanay, maganda yung mga tawilis tsaka mga banak, oh, sariwa at mga gagaong. So nilalabas pa lang ni nanay yung mga kanyang paninda. Ayan. Nay, magkano po yung banak? 140. 140. Kilo, lalaki. Ayan, ang malalaki, pamaksiw, no? Ito, 50, maliliit. Ayun, 50 pesos po tumpok, maliliit. Eh, sa sariwa pong gagaong, 180 na. 180 po na per kilo. Mga paksiwin na isda, no? Na mabibili po dito kay nanay. Nay, salamat po. Thank you. Kay Kuya Ed, sabi meron lang kamo tayo pang masa. Pangmasang presyo. Kumuha ka ng bigay Kuya Ed. So, shoutout sa'yo, Boss Makmak. Ayan, oh, maganda yung mga, ano mo, sa galunggong. Pamprito, no? Ganda, oh. Oo. $120 po yung bigid. O maya-maya, no? 120. Hawain ka na naman, tinawag mo maya-maya yan. Dalawa na nga yung pangalan sinabi ko. Tapos yung kanyang latag ng mga balsa galunggong, 150. 80-80. Yan po, no? 150 po sa per kilo ng mga balsa galunggong ni Boss Makmak. Yan po yung kanyang mga latag. At dito po ay 120 sa per kilo po ng mga tilapyang Pampanga na napakabisa at buhay po ninyong mabibili. Yan po yung mga presyo, no? Mabisa sa mga naghahanap ng buhay na tilapia. So dito tayo, 110 per kilo tilapyang Batangas. 120 at mga 250 per kilo na mga hipon. So mababa yung mga presyo ng kanilang latag ngayon dito, no? Napakamura. Unang araw ng Oktubre, October 1, 2025, ganitong kamura po yung mga presyohan ng kanilang mga latag ng mga isda at hipon. Cream Dory ay 140 per kilo. So shout out. Shout out po sa inyong dalawa. Ayan, 30 pesos kilo. 30 pesos ka lang? Atawang pala. Akala ko kayo. Sorry. Ito po yung kilo. 30 pesos po na kilo ng mga tahong. At sa mga ulo po ng mga
Cream Dory ay 100 pesos per kilo. Sa laman po ay 140. Ang tilapyang Pampanga, 120 per kilo. At tilapyang Laguna, 80 pesos po ang kilo. So, may Arroyo na tayo nakita, Batangas, Pampanga, kompleto Ricardo. Yung aking pong in-update, no? So, yan po yung price update po natin sa kanilang mga latag po ng isda. Salamat, shoutout ulit sa'yo. Ayun, shoutout kay Genggeng. Nasaan? Wala na naman si Genggeng. So, dito 120. 120 po yung mga salmon head. Ayan po, pink salmon. So, ayan po yung mga update natin sa kanilang mga latag, no? So, pababa tayo dun sa kanilang pwesto. Ito, 280. Malaki mga hipon. 280 per kilo at meron din pong 300 pesos. Tumpok. 120? Ah, 120 pala. Ito mo isang braso? So, presyo po ay 150 per kilo ng mga dalagang bukid. Yan po yung mga price update natin. Dati magkano yan? Maya-maya natin ang sagdan sa ulo, sa laman. 150 sa laman. Sa ulo, 100 pesos. Yan po yung mga price update natin, no, sa kanyang mga latag. So marami tayong mga nakikitang latagan ngayon dito sa kanilang pwesto. So ito po, bitilya. 160 po per kilo. Yan po yung mga latagan. At mga tahong din po dito ay 50 pesos po na mga tumpukan. 200 pesos sa kilo po ng mga alimasag. Mga salmon na lokal, ayan po, no? Tinumpok na po yan. Shout out sa iyo, Boss Ed Pompak. Gulyasan. Pwede lang yan. So magkano tumpok dito? Sagdan lang yan, tatampal. Tatampal po ay 100 pesos tumpukan. Mataba yung laman, no? Magkapatawad mo dyan? 100 pesos po na tumpok. Shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Ikaw pala yung nagtatarya. Akala ko hindi rin nagtatari. Hindi ko pinapansin eh. Ikaw pala yan. So salamat sa iyo, ha, Boss Jeff Baliw. Shout out. Dito tayo kay ano. Oh. Bossing, good morning. Boss Brian. Magkano kilo? 260 to 100 pesos po yung mga kilo po ng hipon. At mga isdang papakol o surahan. Magkano kilo? Ah, sandaan pala ang tumpok. Yan po yung mga surahan. Tapos mga loro, yan. 100 pesos din na tumpukan. So yan po yung mga latagan po nila dito. At yung pusit kalawang, 150 lang po 150 na per kilo. Eh mga isdang surahan na tumpukan, magkano tumpok? 100 din. Ay 100 pesos din po mga tumpok ng isdang surahan. Alright, so na-update na natin yung kanilang mga latag dito sa bayan ng Malabon sa kahabaan po ng 39 Estrella Street. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga nagtatanong, no, so may mga latagan na po pagkatapos po ng bagyo. Ganito na po ang sitwasyon sa kanilang mga inilalatag na mga isda na inyo pong mabibili. So araw pa lang po ng Miyerkules ay napakarami na ng tao dito. So yun po ang ating update sa ating pag-iikot sa bayan po ng Malabon Fish Market. So enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye bye.